Secretary, kasi ngayon ho nagsulputan na rin maraming community pantries dahil alam niyo naman maganda naman ho layunin dahil marami ho natutulungan. Pero kayo ho ba ay maglalabas din ho ng guidelines? Kasi may mga concerns din yung iba. Baka din daw maging super spreader. Yung, alam niyo na, baka hindi ma-observe at makulangan ng mga pagbabantay ng mga volunteers. So kayo ho bilang hepe ho ng DILG, ano ho ba ang tingin niyo mga pwedeng gawin pa at ma-improve yung mga guidelines dun sa health protocol? Tama yan, Danny. Lalabas kami ng advisory at memo para sa ating mga LGUs kung paano i-handle mabuti itong ating community pantry na naging inisyatibo ng mga private sector at private individual. Unang-una, dapat ay magkakaroon dapat ng masusi at closer coordination ang ating organizer at saka LGU sapagkat una-una dapat ma-implement yung health standards, minimum health standards. Kung hindi ma-implement or may mababiolate dyan, ito ay ground para pa-stop natin yung community pantry kasi ito pwedeng maging sanhi ng search at tinatawag natin breakout. Kasi kung nakikita natin nangyari sa India ngayon, ayaw natin. Yes, grabe ho. So, kailangan talaga ay ma-implement natin yung minimum standards. At ito, sa coordination na yan, ang LGU ay malaki ang magiging papel niya. Kasi una-una, siya din ang pwede mag-determine kung saan yung venue na gaganapin yung distribution dahil gusto natin magpaabot sa tunay na nangangailangan, yung mismong sitio, barangay, purok na maraming beneficiaries na nangangailangan. At magkakaroon din ng, pwede rin ang LGU ay maiprovide niya yung link para sa mga local producers din, para kung kailangan ng mga produkto, ay makakatulong din sa ekonomiya, sa lokal na ekonomiya. Yeah, at ang pag-maintain ng security at peace and order. Kasi kapag dumagsana ang mga beneficiaries, I don't think kaya ng organizer na i-maintain niya yung crowd. So kailangan meron tayong mga task force discipline brigade dyan, At siyempre dapat ay makaabot yung tulong na to sa tunay ng mga beneficiaries. Kasi ang gusto sana natin mangyari, dadalhin natin yung community pantry doon sa lugar mismo. Maganda yung ginawa nila sa Maginawa, ang ginawa nila yun. Yes, Minumod nila yung plata, yun yung gusto natin mangyari. Kasi kung lang yung lugar, parang magiging malaking supermarket na libre lang yan Pero maganda rin nakikita natin kasi ilang mga pulis din sa kanilang mga respective areas of jurisdiction nagtayo na rin ng sariling mga pantry. So ibig sabihin, pati mga hanay ng pulis at ilang mga members ng military, pumupunta rin doon sa mga community pantry. So ibig sabihin, supportive naman sila. Taliwas doon sa mga unang report na parang red tagging, di ba, Secretary? Very, very supportive tayo dito. In fact, even before pa itong community pantry, nagbibigay na rin ang ating mga uniformadong hanay ng mga tulong, lalo na sa mga nasasalanta ng disaster, iba-iba nga ng mga pangalan. Itong pagpasok ng ECQ at NECQ, maganda itong idea na ito na mga private individual, private organization ay tumutulong pero kailangan talaga ay team up tayo sa gobyerno, particularly local government. At ito rin importante din ito na isa sa patakaran or panuntunan natin. Bawal maglalagay ng mga signages, billboards, posters, pangalan, initial ng, alam mo na, baka may sasakin na publication dyan. Pagkatapos may mga posters na sa dyan, masisira na yung purpose niya. Dapat ito ay maayos at katahimik at hindi naman kailangan dito ng kredito ng sino man. Importante dito yung tulong talaga sa ating mga mas nangangailangang kawayan.